Darating na mga taon. Wala guys. Dami naman itong kanin. Uy, wag. Yung ulam ko. Talong. Pansit. Tinola. Ito muna unahin natin ngayon. Ito na naman guys. Naman. Kaya guys. Kanin. Apa mana? Hah? Apa sana? Hei. Ito. Magkitrahan na ako. Magkitrahan na ako. Kaya ako napapalagay ko na siya. Ha? Bakit naman? Sasabog ko.